Welcome po sa Chikots.com, and today i-share ko po sa inyo ang pag-i-install ko ng 12-piece interior finishing trims for Ecosport. This is very good for a weekend project dahil super dali at super bilis i-install ng mga accessories. All comes with 3M adhesive tape lahat. To make sure na magiging matibay yung installation ng accessories, usually gumagamit ako ng alcohol and water solution and microfiber cloth. Ginagamit ko to para tanggalin yung dirt, yung oil, or kahit anong protectant chemicals na nilalagay natin sa finish natin bago natin idikit yung double adhesive tape. Alcohol yung ginagamit ko dahil quick dry siya at isa pa wala siyang naiiwan na residue kapag natutuyo na siya. First accessory na i-install natin para sa handbrake. Now, lilinisin natin yung surface ng water and alcohol solution and microfiber cloth. And sa lahat ng surfaces na pag-i-install natin ng accessories, ganito lang gagawin natin para maganda yung dikit ng double adhesive tape. Now, kapag malinis na at tuyo na yung surface na pag-i-install natin, pwede natin ilagay yung accessory natin. So, make sure lang na i-align natin at i-press natin for a few seconds para kumapit yung double adhesive tape. Ayan, so now pwede na natin i-install yung iba pang accessories. But for this time, ipa-fast forward ko dahil same procedure lang din naman. Now, tignan natin ulit yung mga na-install na natin na accessories sa ating Ecosport. I hope nakatulong yung video para sa pag-i-install nyo ng accessories, and see you again sa another video.